Hello guys and welcome back to my channel, and this is Papa Dave. So for today's video guys, ay isa na namang data entry job para sa mga beginners at para na rin to sa mga nagtatrabaho na sa inyo sa mga e-commerce or dropshipping or product listing. So guys, kung napanood nyo yung previous video natin last February, yung List Perfectly, so ito na yung update niya. So ngayon ipapakita ko sa inyo yung actual work at kung paano nagwo-work ang List Perfectly ngayon, dahil ang List Perfectly ay centralized na. Ito yung centralized platform para i-connect yung mga store ng mga kliyente natin. Ayan guys, kung bago ka lang dito sa ating YouTube channel, please subscribe and hit the notification bell para updated ka sa mga tutorials natin. Okay, so dito sa List Perfectly, once na nakapag-sign in na kayo or nakakuha na kayo ng access sa magiging kliyente nyo, so ang gagawin nyo lang ay kailangan nyong i-install yung extension Chrome nya. So pupunta lang kayo dito sa software, yan, tapos mamimili kayo kung yung current version nya or yung beta version. So dito tayo sa current version, tapos scroll down, punta kayo sa Google Chrome kung Chrome ang ginagamit nyo, yan, tapos scroll down natin ulit, click natin yung confirmation, then download yung current version ng List Perfectly. Yan, tapos i-click natin yung add to Chrome, add extension, tapos lalabas na siya dito sa gilid. So yan, ito na yung List Perfectly natin. So ganun lang kasimple, no? So dito guys sa List Perfectly, centralized na siya. So kung yung mga kliyente nyo ay meron na siyang mga iba't ibang store sa eBay, sa Etsy, sa Poshmark, or sa Shopify. So dito guys, centralized na siya. Ang mangyayari, one stop na lang kayo. So kung meron sa inyo mga nagtatrabaho na nahihirapan dahil magkahiwalay yung minamanage nyo na account. Ito guys, hindi sponsored video to. So itong List Perfectly, magandang one-stop platform ng mga e-commerce store ng mga kliyente natin. So dito, once na nabili yung items nyo, for example, nabili siya sa eBay pero nakalista siya sa ibang mga account or online store ng kliyente nyo kagaya ng sa Poshmark, sa Etsy, automatic pag nabili siya sa eBay, automatic madidelist na siya sa ibang mga e-commerce store ng client nyo. So kumbaga naka-centralize na siya. Pwede siyang ibenta sa iba't ibang mga store, pero once na nabili siya sa isang store, automatic magiging zero na rin yung stock nung sa ibang mga store niya. Ayun yung List Perfectly ngayon. So ngayon ipapakita ko sa inyo kung paano mag-list. So yung sa first video natin ay kino-cross list lang natin siya na pupunta tayo sa eBay, tapos i-cross list natin siya sa Poshmark. Ayun yung unang video natin. So ngayon, dito na tayo mismo sa List Perfectly maglilista ng mga product. So magpapakita ako sa inyo ng criteria ng client. So last February, yun pa rin yung kliyente ko. So yung last February na pinakita ko sa inyong video, hanggang ngayon yun pa rin yung client ko. So dito, iba na yung way. Meron na siyang note or i-check nyo muna yung mga list nyo bago nyo i-post. Kasi centralized na nga siya. Dito lang kayo sa List Perfectly maglilist, tapos pwede nyo na siyang i-list kahit saan mga store ng mga client nyo. Okay, sa mga beginners, sa mga wala pang idea kung paano maging product lister or kung paano maging product researcher, ilalagay ko yung link sa description ng full course natin ng eBay dropshipping na para mas marami kayong matutunan kung paano nag-work yung dropshipping. So dito guys, meron tayong mga kliyente na iba't iba yung mga strategy nila ng kung paano sila maghanap ng product na masi-search natin. Pero meron naman mga kliyente na meron na silang mga products na i-share nila sa atin via Google Drive, na yun na lang yung ililist natin. Nahahanapan natin ng title, hahanapan natin ng description, then ililista natin dito sa List Perfectly. So for example, dito sa Google Drive, may i-share siya sa akin, itong shared with me, meron siyang mga file na isinisend. Ito yung mga products na ililist natin dito sa List Perfectly. At ililist natin direct sa mga online store niya. So ito yung mga picture, meron siyang mga minsan may UPC, minsan andito lang yung brand, pero meron tayong way para ma-search natin yung mga product na to. For example, meron siya rito size 6, ayan, makikita natin dito sa picture yung ibang mga description. So for example, and US size 8, tapos makikita natin dito yung brand. Yan, makikita natin siya dito. So isa yan, no? Dahil wala naman ibinigay sa atin na description yung mga kliyente natin, paano natin siya hahanapan ng mga title, ng mga description? Ayun ang ituturo ko sa inyo dito sa video na to. Okay, so ang gagawin nyo lang, unang-una ida-download natin yung mga pictures na to. For example, mula dito hanggang dito. So ilan siya? 11 pictures. So ida-download natin siya lahat, itong 11 na to. So ipa-fast forward natin para ma-download natin yung 11 pictures na to. Yan. So yan guys, para malaman nyo na, para mapakita ko sa inyo na actual work to, mag-on ako ng time natin. So ngayon, na-download ko na yung 11 pictures na to. Babalik ako dito sa List Perfectly. So dito makikita nyo sa my listing yung mga nailista nyo na i-check ng client natin. Tapos meron naman tayong add listing. Ito yung i-click natin. Yan. Tapos ang unang gagawin natin ay mamimili tayo ng template. So dito ang ginagamit namin na template ay yung mga
pre-owned. Ito yung mga used na product yung binibenta namin ng kliyente ko. Ito yung template na gagamitin namin. Tapos mag-a-add na ako ng mga pictures. So na-download ko na yung 11 pictures. Ang gagawin nyo lang ay i-upload nyo siya. Then, open. Ito yung isang tricks na ma-share ko sa inyo. Dito kasi, itong mga pictures na isinend sa amin ng kliyente namin ay siya mismo yung kumuha nito. So, mahihirapan tayong i-search to sa Google search. Hahanapin natin yung ibang mga kapareho nito. So, dito sa List Perfectly guys, ang gagawin lang natin, a-arrange muna natin tong mga picture kung ano yung mapupunta sa unahan. So for example, ito yung gusto natin ilagay sa unahan. Idadrag lang natin siya. Automatic gagawin na natin to kahit hindi na sabihin ng client natin. So ngayon, para makita natin yung ibang mga kapareho niya, dahil hindi natin masisearch yung pictures na ibinigay sa atin ni client dahil wala pa siya sa Google. So ang gagawin natin dito, itong nakikita nyo yung parang kadena na to, click natin yan. Tapos dito tayo makakapag search image with Google. Tapos makikita na natin dito yung mga kapareho niya. Nakukuha na natin ng title, kukuhanan din natin ng description. So yan, makikita natin dito yung ibang kapareho niya. For example, ito. So click natin to, tapos makakakuha na tayo dito ng kung anong type ng tsinelas yung nilista natin. So meron siyang Scuff Sleeper. Kunin natin to, ibahin na lang natin yung title or yung brand. So for example, kunin natin tong, yan, copy natin siya. Punta tayo dito sa listing natin. Tapos makikita natin dito na Dear Poems ang brand. Dear Poems. Tapos kung makikita nyo yung size, color, pwede natin i-add natin siya dito sa title. For example, check tayo sa description kung may makukuha pa tayo na kaya natin ilagay dito sa title. So dito, scroll down natin para makita natin yung ibang description ng tsinelas na to. So meron siya ritong slip on. Pwede natin kunin yan. Tapos paste natin dito. Pero meron tamang pagta-title. So ilalagay ko dito sa screen, pwede nyong i-post para makita nyo kung ito ay sa eBay Academy. Para ayan, makikita nyo dito sa screen natin, ipopost ko dyan kung paano gumawa ng title para magka-idea kayo kung paano ang title ngayon 2022. Tapos lalagay lang natin yung size. Okay, tapos scroll down natin, dito naman tayo sa description. So dito sa brand, pwede natin ilagay yung brand name. Dear Poems. Tapos sa description natin, makikita natin dito itong description sa na-search natin product. So for example, ito, copy, tapos paste natin dito. So kung alam nyo na guys kung paano mag-list, skip na lang natin yung video na to. So ngayon, dito sa size, pwede natin ilagay yung mga size, description, materials, 100% polyester, pwede naman natin i-copy paste na lang to. So kung beginners ka guys, sundan mo lang yung ginagawa ko. Yan. Tapos isi-save na natin siya sa catalog. Ganito lang kasimple yan guys, no? Maglalagay yung client natin dito ng kung ano yung mga kulang natin. So for example, meron tayong kulang, hindi natin na ilagay yung color, size, i-check niya yan. Kasi yung isang list na to na gagawin natin, ililist niya to sa iba't ibang mga online store niya. So ganun nag-work ngayon yung list perfectly. So ang gagawin lang natin, save and exit to catalog. Okay, so dito guys, hindi to nakalista agad sa mga online store ng client natin, no? Dito muna to sa list perfectly. So dito makikita nyo, ito yung mga nailista na natin dito sa list perfectly. Tapos makikita natin dito, magkakaroon tayo ng note kung saan natin siya ililista. Kumbaga, i-check muna ng mga client natin kung saan natin ililista yung mga product na to, kung may nakalimutan ba tayong ilagay. So, ilalagay niya yung note niyan. Pero ang importante rito ay mailista muna natin lahat dito sa list perfectly. Tapos, isa-isa niyang i-check kung okay na. So, maglalagay siya ng note dito kung saan mo siya ililista at kung ready to go na siya. Tapos, once na okay na siya, pwede niyo na siyang ilista. So, kiklik nyo lang tong icon na to. Tapos, mamimili lang kayo kung saan nakalagay sa note na inilagay ng client natin, kung saan mo siya ililista. Tapos i-update mo lang siya papunta naman sa store na paglilistahan nyo ng product na to. So ilalagay ko yung link sa description about kung paano naman maglista nito. Ito yung nauna nating video sa List Perfectly nung February. So ilalagay ko yung link sa description para sa mga hindi pa nakakapanood. So ganun lang kasimple kung paano nagwo-work ang List Perfectly. Once na makakita kayo ng note dito, or depende sa instruction ng kliyente nyo kung maglalagay sila ng note or diretso mo nang ilista. Ang importante dito sa List Perfectly, pag inilista mo siya sa iba't ibang mga online store ng client nyo, once na nasold siya, for example, nasold sa Poshmark, kumbaga magiging zero na yung quantity sa ibang mga store niya. So, one stop na lang kayo. Yun ang maganda dito sa List Perfectly. Na kung meron sa inyo na may mga trabaho
na isa-isa nyo siyang minamanage. So maganda tong i-recommend sa mga client nyo. So ulitin ko guys, hindi to sponsored video. So ginawa ko lang to para makatulong sa iba pang nagtatrabaho na ng product listing dito sa e-commerce. So malaking tulong to para sa inyo. Lagay ko na lang dito sa screen kung ano yung mga keywords para sa trabaho na to. So for example dito sa Upwork, yan makikita natin dito yung eBay cross list. Ayan, available siya 1 day ago pa lang. So kung napanood nyo yung video na to, pwede nyo puntahan to sa Upwork. Kung may Upwork kayo, pwede kayo mag-apply dito. So yan guys, sana nakatulong sa inyo yung video na to. So yun lang po at maraming salamat.